Mas ikaw ka namin nung hindi mo ko pagpagdinagyan ang nung estudyante lang ko nung eskwela ko tarong hindi ko mamutasa na. Huya-huya man to sa course ta. Luwag ako na lang ito, doktor, pang bus number. Kung gusto mo, social media para malaman. Size niya, position ko, size niya. ang Wala ka naman nakasinin. Okay lang lang yun. Arang ticket ko. pero nung may business no hindi Arang ticket ko. ay hindi ko na nakabalo magka-kimantaw ka na nung kaya ikaw na lang kaintindi. Kaya hindi mo magpapagsugi-suga nung pag hindi mo man ako pagpagsugi-suga nung hindi mo ko pagpagsugi-suga nung hay sakto yung ako nung Ang layo lang ng istorya na. Wala kakahatag sa akong San 500. ganyan to sa ginhatag ko na may nakakita hindi dyan magbinutig ang ingod ko Nagaog-gaog mo na si Bini mo. hindi tanang ko ta ang ingod ko hindi ko nikilala tanang ang nakita Hindi ka mabinutig ko, nakita mo, wala. 500 500 peso lang. 500 gani, oh. Siya nagsaka sa nilang. 500 ganing yung kauna Ari yung natap unit ko lang ticket ko. tingin to sa ganda oh Size ito. hindi na magbinutig ang upod ko hindi ko nikilala kung sino man niya 500 ang ganda ho Oh, Alawas ko ah Titing mo na pangita akong 500 mo kung ang nakakatagay putal sa imo na maganda ko sa imo iyon na yung problema nung hay ano ka maging klase nung matabo nung Bibigyan mo lang. hindi ko magbibigay ay allowance ko pa to allowance ko pa to Mga na yung wala. May alat ako sa... Siyempre, ay, hindi mo magulo po pa agad. Kaya allowance ko pa to. Pagkabaglayan pa to sa ginikanan ko. Nagkaroon ako naman, ikaw lang hindi ka biyahe. Hindi nung sa iya tala to nung ako. Hindi nung ay maana dyan na siya yakap ng budo sa mga estudyante ya. Kita mo sobrang gina mo, hindi ba? Hindi ka tagalipang ka na. Hindi anong Ay, sus. 1.5 nung. 1.5 oo. Ito lang. Ganyan to ang ginagindaho ko sa iya. Check na lang sa legal, picture na lang siya kaya sa manis. Mas ikaw ka namin nung hindi mo ko pagpagdinagyan ang nung estudyante lang ko nung eskwela ko tarong hindi ko mamutasa na. Huya-huya man to sa course ta. Luwag ako na lang ito, doktor, pang bus number. Kung gusto mo, social media para Size niya, malaman. size niya. Position ko, size niya. ang Wala ka naman nakasinin. Okay lang lang yun. Arang ticket ko. pero nung may business no hindi Arang ticket ko. ay hindi ko na nakabalo magka-kimantaw ka na nung kaya ikaw na lang kaintindi. Kaya hindi mo magpapagsugi-suga nung pag hindi mo man ako pagpagsugi-suga nung hindi mo ko pagpagsugi-suga nung hay sakto yung ako nung Ang layo lang ng istorya na. Wala kakahatag sa akong San 500. ganyan to sa ginhatag ko na may nakakita hindi dyan magbinutig ang ingod ko Nagaog-gaog mo na si Bini mo. hindi tanang ko ta ang ingod ko hindi ko nikilala tanang ang nakita Hindi ka mabinutig ko, nakita mo, wala. 500 peso lang. 500 gani, oh. Siya nagsaka sa nilang. 500 ganing yung kauna Ari yung natap unit ko lang ticket ko. tingin to sa ganda oh Size ito. hindi na magbinutig ang upod ko hindi ko nikilala kung sino man niya 500 ang ganda ho Alawas ko ah Titing mo na pangita akong 500 mo kung ang nakakatagay putal sa imo na maganda ko sa imo iyon na yung problema nung hay ano ka maging klase nung matabo nung Bibigyan mo lang. hindi ko magbibigay ay allowance ko pa to allowance ko pa to Mga na yung wala. May alat ako sa... Siyempre, ay, hindi mo magulo po pa agad. Kaya allowance ko pa to. Pagkabaglayan pa to sa ginikanan ko. Nagkaroon ako naman, ikaw lang hindi ka biyahe. Hindi nung sa iya tala to nung ako. Hindi nung ay maana dyan na siya yakap ng budo sa mga estudyante ya. Kita mo sobrang gina mo, hindi ba? Hindi ka tagalipang ka na. Hindi anong Ay, sus.
1.5 no. 1.5 Oo. Tipi lang. Tingin ko sang ginagindaho ko sa iya. Check na lang sa legal. Picture na lang sa akin. Ano sa manis.